forget to like, subscribe, and hit the bell button for more updates. Hey guys! Welcome muli sa aking channel. So, umapansin nyo, meron tayong tatlong gamit sa lamesa. So, meron tayong hydraulic lip support which is naikabit na natin do sa nakaraang vlog. Meron tayong PVC sticker at meron tayong digital voltmeter. meter. So, ang kakabit natin ngayon ay yung dalawang may check lang. So, tignan natin guys. So, ito yung digital voltmeter. So, tignan natin kung ano pa yung mga kasama nya. So, ayan guys. So, ito yung digital voltmeter. So, meron tong tatlong digit na display. Yan guys. Yan. Tapos, ito yung wire nya. Siguro mga isang dangkalat lang to. Tignan natin kung aabot doon sa ating pagkukulan ng power supply. At ito yung kanyang base. O, yan yung pagkakapitan ng voltmeter guys. So next, ito naman yung PVC sticker. So reflectorize na to. Ilalagay natin to sa mudguard nya. Ayan guys. Tara, punta na natin si Brum Brum. Kabit na natin to. Let's go! So guys, andito na tayo kay Broom Broom. So ito yung ating digital voltmeter. So dito natin siya ikakabit sa may bandang kanan. Malapit sa may push button ng LED strip. So ayan guys. So ayan guys, natanggal na natin yung dalawang type sa harap, yung dalawang pairings. So tingnan natin guys. Yan guys oh. Yung type na pangharap ng ating gauge, tsaka sa may wiring connections, natanggal na natin. So dito naman tayo sa battery. So ayan ang ating digital multitester. So, tetestingin natin kung calibrated yung ating ikakabit na digital voltmeter. So, tignan natin kung parehas dito sa ating digital multitester. Since calibrated naman to. So, isabay natin yung dalawang wire ng digital voltmeter sa test probe ng ating multitester. Para makita natin kung calibrated yung ating ikakabit na digital voltmeter. So, ayan guys. So, ites natin sa battery. Yan. So, tignan natin ha. Kung pareha sila ng reading. So, guys, tignan natin. So, ayan guys. So, yung sa may multitester natin, 13.03 itong sa ating ikakabit na digital voltmeter is 13.0 so since 3 digits lang siya so parehas naman siya ng reading So, kung magka-difference lang to, yung pang fourth digit lang, magka-problema. So, dito naman tayo susunod nating step. Ipasok natin yung wire sa sa on-off switch ng ating LED strip. So, meron pa kasing butas dito eh, na sa ilalim niya. Meron pang malitang butas. Kasyang-kasyang yung wire natin. So, Ayan. So, ayan guys. Okay. Mukhang may rapat tayo sulot ah. Hmm. Ayan, nakasulot na. Bilis oh. Ayan guys, ayan. Dalasutan na natin yung cable wire ng ating digital voltmeter. So, ayan. So, makita nyo yan may double adhesive na yan so gusto kong gawin dito kulayan ko yung double adhesive para kahit na doon ka sa may gilid di natin makikita yung puti nya so gamitin natin ng pentel paint o ano ba toyo paint yan pintura yan guys hindi yan pentel pen yan So kahit silipin mo sa gilid diyan, wala tayong makikita puti diyan. Yan. So isulod natin dito yung mounting mounting ng base niya. So tanggalin natin double adhesive, tanggalin natin yung balat niya. Yan. So i-mount natin hanap lang natin ng magandang pwesto. So depende sa inyo guys kung saan niyo ikakabit 'yan. Pwede sa bandang ibaba. Pwede sa kaliwa. O pwede dito sa kinakabitan ko sa kanan. So, nasa inyo yan guys kung saan nyo gusto ikabit yan. So, mas prepared lang ako dito sa kanan. Yan guys. Okay. Tiin na lang natin para mas kapit na kapit ya. Pero syempre bago nyo ilapat yan, kailangan malinis yung surface nung pagkakabitan nyo. No? O yan guys, nakabit na. Okay. So ayan, nakalapat na siya. Yan guys, oh, maganda naman siyang tignan. So, madali lang tanggalin to. Pero kahit matanggal to sa bracket niya, hindi naman tumahulog kasi mayroon pang wire well na nakalusot eh. So, gusto ko lang doblehan ng tornilyo to para sigurado hindi mahuhulog, guys. Yan, guys. So, fix na to, guys. Hindi na mahuhulog ang bracket nito. Siguradong sigurado. Yan. So, maganda naman siyang tignan. Then, dito na tayo sa may wiring niya, no. So, ito yung kanyang positive o yung pula. So, sinabay natin sa gauge din na power supply. Since gauge din naman siya, sinabay natin doon sa gauge. Para isa na lang yung power supply niya. So, ito yung wire sa negative. Kinapos tayo. Dahil hindi siya abot do sa body ground, nagduktong tayo ng mga halos isang kal na wire. So, yan guys. Okay. Yan. So, ay, piolo, wag ka pakita, piolo. Diba <laughs> so, ayan guys, yung wire, wire natin na uh, positive. Lagyan natin ang insulation yan, guys. Para hindi naman alanganin. So, ayan guys, nilagyan natin insulation yung positive cable nya. Kasi alanganin doon sa ibang wire eh. Baka maputol eh. So, pinatibay lang natin siya. So, ayan. Isulot na lang ulit natin doon sa gauge. Doon sa pinagkuha natin ng power supply. So, itape lang natin. So, nilusot lang natin yung wire na positive. Kasi ayaw natin magsira nung wire ng existing na connections niya. So maliit lang naman yung load niya kaya safe pa rin naman to guys. So eh putulin natin. Yan. Okay. Hirap putulin ha Iyan. Putol ka din. So ayan guys. Ah, uh, na natin yung kabilang sakit. Yan. Okay, kailangan mailak siya para hindi mahugot. Siguro doon natin nakalak. Okay. So, i-harness na natin to. Siguro do'y lang natin, pagliko-liko natin, hindi mahahatak yung ating wires. So guys, sa paghanap ng positive power supply, uh, testerin nyo na lang muna dyan sa may gauge. Kung dyan kayo kukuha, kung dyan nyo isasabay. So testerin nyo lang muna yung ating may positive uh, supply. So kayo nang bahala, madami namang ano dyan eh, madami available na 12 volts positive. So, cable tayo lang natin guys para hindi nakalat yung ating mga wires dito okay sunod natin dito yung uh, negative supply nya so ayan guys sasabay lang ulit natin dito sa pinagkuhaan ng ating LED strip sa kinabit natin nung nakaraang vlog so ayan guys no. So dahil wala tayong eye lugs, so binata lang muna natin yung wire. Tapos ipit lang natin dito sa dating, sa dating lugs. So habalan nat haba lang natin ng konti yung balat. Tapos ikot lang, pilipit ng konti para nakalak siya Yan guys. Okay. So, isabay natin sa isang wire. Lagyan natin ng content tape para hindi siya gumalaw-galaw. At para maging matibay din siya, guys. Okay. 'Yan. So, tape pa lang natin ng kaunti lang. So yan guys, balik na natin. I-mount na ulit natin sa ating uh, body ground. So yan guys, siguro doon lang natin mahigpit to guys. Huwag lang yung sobra, ba malos tra doon yung Yan. Okay. So, ayan. Nakikabit na natin. So, pagkatapos ito, pwede natin testing yung ating digital voltmeter. Okay. So, ayan. May, masikip na siya. Mahigpit na. So, i lang natin, guys. Itong dalawang wire, pagsamayan natin. Para hindi nakakalat. So, type na lang natin to. Konting tape lang. Yan. Yan, guys. Okay. Okay. Double check natin yung tightness niya. Okay. Mayigpit na. So guys. Punta naman natin ating digital voltmeter. So isusin natin. Tingnan natin kung operational na siya Yun. Okay na guys. So yan yung, yan yung kanyang uh, uh, standby power guys. So 12.2 So subukan natin yung start guys. Kung gumagaling kanyang charging. Okay. Start natin. So ayan guys, so 13.4. So tataas pa yan hanggang 14. So ibig sabihin gumagana yung ating charger. Yan guys. So tapos na tayo dito sa ating digital voltmeter. So kagandahan yan guys. Meron na kayong metro para monitor na inyong voltage ng battery at ng charging ng battery. So yan guys. So, di, di, nyo na kailangan ng multi-tester. Yan ang pinaka-tester nyo, guys. Okay. Start ulit natin. Okay. So, yan, guys. Okay na siya. So, pakita naman natin yung susunod nating gamit. So, dito naman tayo sa may mud So, kaya naisipan kong dikitan siya ng PVC sticker is dahil meron siyang crack So, nadikit ko na siya ng epoxy. So, di natin patagalin dito guys. So, madali na may kabito kahit sino pwede kabito. At kaya kaya kabito guys. Yan guys. So, nilihan muna natin surface bago natin dikit. Yan. So, eto guys. Yan ay tsura nya. So, before and after. Yan. Medyo natago na yung kanyang crack. So yan, okay naman guys. So yan guys, bike lang natin yung ating mga gamit na ikinabit. Yan, yung tatlong yan. So, unahin natin yung hydraulic hinge. So, ayan. Makikita nyo yun doon sa nakaraang vlog. So, ayan. 27 pesos. Yung PVC sticker. 49 pesos yung digital voltmeter 80 pesos so for the total loop 156 pesos so mura mura lang guys so ayan. so malaki naman lang naitulong sa atin ito so ayan. so para sa mga nag upgrade guys kaya kaya nyo yan, guys so ayan, guys maraming salamat ulit sa pagsubaybay nyo sa akin channel so keep safe God bless and bye bye.